Jones has just arrived at the house of Mr. and Mrs. Dimaapi. Mrs. Di Maapi? Mr. Jones, pasok. Kumusta ka na? Mabuti naman. Kumusta na kayo? Mabuti rin naman kami. Ma'am, nasaan si Mr. Di Maapi? Ang asawa ko, nandoon. Isagani nandito si Mr. Jones. Amerikano siya pero marunong siyang magtagalog. Kumusta, Mr. Jones? Mr. Jones, nasaan si Mrs. Jones? Nasa Amerika siya. Sa New York kami nakatira. You just heard Nasa Amerika. in America. Pakinggan ulit. Mrs. Di Maapi, Mr. Jones, pasok. Kumusta ka na? mabuti naman. Kumusta kayo? Mabuti rin naman kami. Ma'am, nasaan si Mr. Di Maapi? Ang asawa ko, nandoon. Isagani nandito si Mr. Jones. Amerikano siya pero marunong siyang magtagalog. Kumusta, Mr. Jones? Mr. Jones, nasaan si Mrs. Jones? Nasa Amerika siya. Sa New York kami nakatira. Suppose you're hosting a party at your apartment and the first guest comes to the door. Tell the woman to come in. Pasok. Pasok. Yeah, that's right. Pasok. Pasok ka. Pasok ka. Ask her how she is. Kumusta? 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 Now tell a group of people to come in. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Do you remember how to say, you all want? Gusto ninyo? Gusto ninyo? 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 Gusto ninyo? Gusto ninyo? Now ask, do you all want? Gusto ko ninyo? Gusto ninyo ba? Gusto ninyo ba? Gusto ninyo ba? Gusto ninyo ba? Do you all want to drink beer? Gusto ninyo ba? Uminom ng beer? Gusto ninyo bang uminom ng beer? Uminom ng beer? Gusto ninyo ba uminom ng beer? You spot your friendly YY alone. Ask, where's your spouse? Asama. Nasaan ang asawa mo? Ng asawa mo. Nasaan? Nasaan? Where is he? Saan? Nasaan siya? Nasaan siya? Nasaan siya? Nasaan siya? The YY asks, who, my spouse? Who, my spouse? Sino? Sino? Ang asawa ko? Ng asawa ko? Sino? Ng asawa ko? Pointing behind her, she says, he's here. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. How do you ask her, does he want to drink beer? Gusto niya bang uminom ng beer? Gusto mo bang uminom ng beer? Niya? Niya? Gusto niya bang uminom ng beer? Gusto niya bang uminom ng beer? Gusto mo niya uminom ng beer? Before she can answer, an American colleague of the YY's introduces herself, saying, I'm Liz Martin. Ako si Liz Martin. Ako, Liz Martin. Ako si Liz Martin. Ako, San Liz Martin. Say to her, you're fast at speaking Tagalog. Anong magbilis? Ang bilis mo magtagalog. Ang bilis mo magtagalog. Ang bilis mo magtagalog. Ang bilis mong magtagalog. Ang bilis mo magtagalog. She explains, my spouse is Filipino. My spouse is Filipino. Pilipino ang asawa ko. Asawa ko. Pilipino ka ang ng asawa ko. Pilipino ang asawa ko. Pilipino ang asawa ko. Do you remember the word for we? Kami. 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 How does she say, we live in LA? Sa LA Sa kami LA. nakatira. Sa LA nakatira. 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 Sa LA kami nakatira. Sa LA kami nakatira.
Ask the woman where her husband is. Nasaan ang asawa mo? Asawa mo. Asawa mo. Nasaan ang asawa mo? Nasaan asawa mo? How does she answer that he's nowhere to be found? Wala siya. Wala siya. Wala siya. Wala siya. Here's how she'd say, in America. Pakinggan at ulitin. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Nasa. Nasa. Nasa Amerika. Nasa Amerika. In short, incomplete sentences, you use Nasa. Nasa. for in. She says again, in America. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Nasa Amerika siya. Nasa Amerika siya. Now there's a knock at the door. Say, you all come in. Pasok kayo. Pasok kayo. Using a complete sentence, Liz Martin continues, we live in America. Nakatira. Sa Amerika kami nakatira. Kami nakatira. Sa Amerika kami nakatira. Kami nakatira. Kami nakatira. How would she say, we live in LA? Sa LA kami nakatira. Sa LA kami nakatira. Kami nakatira. Now she wants to say, we have a child. First, the word child. Pakinggan at ulitin. Pakinggan at ulit. Anak. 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 Say the word child. Anak. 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 Do you remember the short answer, have, or I have? Mayroon. Mayroon. Mayroon ako. Mayroon ako. And how would you say, we have? Mayroon kami. Mayroon kami. Mayroon kami. Mayroon kami. Can you guess how the woman would say, we have a child? Mayroon kaming anak. Mayroon kami anak. Mayroon kami. Mayroon kami. Mayroon kaming. Mayroon kaming. Mayroon kaming anak. Mayroon kaming anak. How do you say, already? Na lang? Na. Na. In Tagalog, you frequently add already to make a statement sound more definite, like an accomplished fact. Try to say, we already have. We already have. Mayroon na kami. Na kami. Mayroon na kami. Na kami. We already have a child. Mayroon na kami. Mayroon na kaming anak. Ama. Anak. Mayroon na kaming anak. Mayroon na kami anak. How would the woman say, you all already have? Mayroon na kayo. Mayroon na kayo. Mayroon na kayo. Mayroon na kayo. And how would she ask, do you already have? Mayroon na ba kayo? Mayroon na kayo. Mayroon na ba? Mayroon na ba? How would she ask, do you all already have a child? Mayroon ka ba? Mayroon ng kape? Mayroon na ba kayong anak? Nakabe na yak? May Kayo? kayo? Mayroon na ba kayong anak? Anak. Mayroon na ka ba na yak? Answer, we already have a child. May anak na kami. Mayroon na kaming anak. Mayroon anak na kami. Try to say, we already have one child. Mayroon na kaming isang anak. Isang anak. Mayroon na kami. Isa. Isa. Mayroon na kaming isang anak. Isang anak. She asks, where is he? Saan? Nasaan siya? Nasaan siya? Try to answer,
In America, too. Nasa Amerika Nasa rin. Sa American. Nasa Amerika rin. Nasa Amerika rin. Nasa Amerika rin. He's not here, or he's nowhere to be found. Wala siya. Wala siya. Now imagine that some families are at a neighborhood picnic. A friend is serving drinks. How does she ask you, do you want coffee? Gusto kong kape. Gusto mo ba ng kape? Gusto mo bang ng kape? Gusto mo bang ng kape? Mo. Mo. Now she asks, and your wife? Does she want coffee? Wife. At ang asawa mo, gusto niya ba ng kape? Ng kape? Niya? Niya. She says again, your wife. Ang asawa mo. Ang asawa mo. Now try to say, your child. Ang anak mo. Anak mo. Ang anak mo. Ang anak mo. Ang anak mo. And what's the word for how many? Ilan? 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 A woman in front of you is getting many drinks. Ask her, how many children do you have? Ask literally, how many the child of you? Mayroon mo ba anak? Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Anak. Anak. Ilan mayroon Ilan ang anak mo? anak mo? Ilan? You haven't anak introduced mo? yourself. Say that you're Philip Johnson. Philip Johnson ni? Ako si Philip Johnson. Ako si Philip Johnson. Ako si Philip Johnson. Say that you all live in Manila. Sa Manila nakatira kami. Sa Maynila kami nakatira. Kami nakatira. Sa Manila kami nakatira. Sa Maynila kami nakatira. Sa Manila nakatira. Here's how to say, we want. Pakinggan at ulitin. Gusto namin. Gusto namin. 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 Gusto namin. Gusto namin. What's the word for we or of us? Namin. Namin. Your wife says, we want a child. We want a child. Gusto namin ng anak. Gusto namin ng anak. Namin. Namin. Gusto namin ng anak. Gusto namin ng anak. Another woman joins your group. Ask her, and you? At ikaw? At ikaw? At ikaw? At ikaw? She's with her husband. Ask them, do you all already have a child? Mayroon na ba kayong anak? Mayroon na ba kayong anak? Mayroon na ba She answers, yes, we already have a child. Mayroon na ka ba anak? Oo. Mayroon na kaming anak. Mayroon na kami anak. Now it's your turn to get drinks. Say, we want coffee, please. Kape, gusto kami. Gusto namin ng kape, please. Gusto na namin kape, please. Gusto namin You ng get your kape, coffees please. and hand one to your wife. How does she thank you? Salamat. Salamat. Your wife says again, we want a child. Anak. Gusto namin ng anak. Gusto namin ng anak. Gusto namin anak. Now your wife wants to ask the couple how many children they have. Literally, she'll ask, how many the child of you all? Try it. Ilan Ilan ang anak ninyo? Ilan ang anak Ninyo? ninyo? Ilan ang anak ninyo? Ang anak ninyo? How does the man answer, my child?
Ang anak ko, Ananak ko. Ananak ko. And how would he say, our child? ang anak namin. Ananak namin. He says, we have 4 children. Literally, 4 child. Try it. Mayroon kaming 4 na anak. Mayroon nami apat. He adds, in America. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Here's how to say 3 boys. Pakinggan at ulitin. 3 lalaki. Tatlong lalaki. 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 3 lalaki. Tatlong lalaki. What's the word for boy or boys? Lalaki. Lalaki. She asks, how many? Ilan? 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 He says, 3 boys. Tatlong lalaki. 3 lalaki. Tatlong lalaki. And 1 girl. Pakinggan at ulitin. At isang babae. At isang babae. At isang babae. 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 Isang babae. Isang babae. What's the word for girl or girls? Babae. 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 How does your wife ask, is the girl here? Nandito ba ang babae? Nandito bang ang babae? Nandito ba ang babae? Nandito ba bang babae? How does the man answer that no, she's nowhere to be found? Wala siya. Wala siya. Now he asks your hostess and her husband, how many children do you all have? Ilan ang anak ninyo? Anak ninyo? Ilan ang anak ninyo? Ilan anak ninyo? She says, 3 only. 3 lang. Tatlo lang. 1 boy. Isang lalaki. Isang lalaki. Isang lalaki. Isang lalaki. And 2 girls. At 2 babae. Dalawang babae. 2 babae. Dalawang babae. Another man says, we have 5 sons. Just listen. Mayroon kaming 5 anak na lalaki. Mayroon kaming 5 anak na lalaki. How do you say son? Anak na lalaki. Anak na lalaki. Anak na lalaki. Anak na lalaki. Can you guess how you'd say daughter? Anak na babae. Anak babae. Anak na babae. Anak ng babae. He says, we have 5 sons. Mayroon kaming 5 anak na lalaki. 5 anak na lalaki. 5. 5. Mayroon kaming 5 anak na lalaki. 5 anak na lalaki. Try to say, and 6 daughters. At 6 na anak na babae. Ng babae. 6 na. 6 na. 6 na anak na babae. 6 na anak babae. Do you remember how to say none? Wala. Wala. Try to say, we have no child, or none we child. Wala kaming anak. Wala kaming anak. Wala kaming anak. Wala kaming anak. Say, we want a son. We want a
Gusto namin ng Gusto anak na namin lalaki. Ng alake. Gusto namin ng anak na lalaki. Ng alak na lalaki. Your wife says, "We want 3 daughters." Gusto namin ng Gusto 3 anak na babae. Ng anak ng babae. 3. 3. Gusto namin ng 3 anak na babae. Alright, again. Gusto namin ng anak na lalaki. Gusto namin na lalaki. Gusto namin ng anak na lalaki.